Hello guys! Welcome back to my channel. This is Laida Vlogger. So for today's video ay kakain tayo ng merienda. Instead of french fries, kasi nag-crave ako, ginawa ko siyang sweet potato fries. O, diba? At least organic. And then, buko juice. Marami kasing buko dito sa amin. So, before that, mag-i-intro muna tayo. Then, kain na tayo. Mega love shoutout po pala sa mga katrabaho ko. Special mention. Sila Chichay. Ano ba? Sila Jen. Sila Kenneth. Sila Onad. Sila Bisor. Yan. Since rest day ko ngayon, gumawa ako ng sweet potato fries. Instead of french fries, gumawa lang ako sa my own version. At least organic. Ang harap din. Meron na time guys. Pero, kaliligo ko lang. Kasi wala akong pasok. Tapos, buko lang to na malapit sa bahay namin. O, diba? Healthy na. So guys. Pag nag-crave ako guys, mga french fries, paborito ko kasi since gusto kong organic. Ayan. Sweet potato. Ginawa kong fries. Dito kasi ako sa labas ng bahay guys. Kaya medyo masino. Maingay sa loob. Kasi may mga video ako na copyright claim. Kaya iwas ako sa music. Ginagawa ko lang yung pagbablog guys kapala
pag rest day ko. Kasi may work naman ako. So parang libangan. Sarap ng hangin. Sarap ng hangin sa probinsya, guys. Fresh air. Fresh buko. Galing na sa ano. Kapuno. Fresh from the puno pa to. Ito, sweet potato. Mojos ng shakies. Mojos ba yun? Tawag doon. Ala Laida. Mahilig ako sa merenda, guys. Gusto ko yung merenda. Sarap. Sarap ng fresh buko. Masarap pa ng hangin. Sarap.
Yummy. Sarap. Sarap ng fresh na. Gusto na guys, oh. Sarap. Busog na ako guys. O, paano ba yan? Babay muna. Thank you for watching. Please don't forget to like, comments, and subscribes. Then, comment down below kung anong pang gusto nyong video na isusunod ko na imumukbang or ipapa-challenge sa akin. And then, pwede rin po kayo magpa-shoutout sa akin. Comment nyo lang po kung anong gusto nyong isa-shoutout ko. So, bye-bye! Thank you for watching! Till my next video again. Bye-bye!